Narito ang update. Isang security guard sinagasaan ng SUV. Ang may-ari ng sasakyan nakasuhan na. Mga gwardya may kaso din. At ang investigador posibleng makasuhan. Isang security guard na nagmamando ng traffic ang binangga at ginulungan ng isang SUV sa Mandaluyong City. Sa pinakahuling ulat, tukoy na ang plate number at may-ari ng SUV. Ang insidente ay nangyari sa intersection ng J. Vargas Avenue at St. Francis Street, Mandaluyong City, bandang alas 4 ng hapon noong linggo. Kinilala ang biktima na si Christian Joseph Floralde, isang security guard ng 157 Raptor Security Agency na sa kasalukuyan ay nagpapagaling sa isang hospital. Ayon kay Brian nakapatid ng biktima, meron siyang fracture sa may left side ng kanyang ribs and at the same time sa abdomen. Sinabi daw ng kanyang kuya na tinigasan niya ang katawan niya, may panlalagyan na daw siya. Sumuka daw ito ng dugo. Ayon pa sa kanya, may pumunta na daw na dalawang abogado at nakikipag-areglo para may pambayad sa hospital. Ngunit siniguro at nanindigan ang kapatid na hinding-hindi sila magpapa at ilalaban ang kaso. Sinabi ni Idol Rafi na tutulong siya o sasagutin ang gastusin pati sa pamilya na rin at ang pangangailangan ng kanilang ina na nasa probinsya dahil pinapadalan din ito ng kanyang kapatid. Sa pakikipagpanayam pa rin ni Idol, nalaman niya na bukod sa iniindang sakit ng katawan, ay masama din ang loob nito dahil sa mga komento ng ilang netizens na nagsasabing modus daw 'yon dahil wala naman daw itong kapangyarihan o tiketan ang mga motorista. Sa kasalukuyan ay binabantayan o may nakapos na pulis doon sa biktima maliban pa sa dalawang gwardya na itinalaga din ng agency para sa security at maging sa kapatid nitong si Brian. Sa pagpapatuloy ng investigasyon na tinututukan ni Idol Rafi Tulfo na pag alaman na ang white SUV na white Toyota RAV4 na may plakang NCO 3781 ay nakarehistro sa pangalang Jose Antonio Balmonte San Vicente Sr. ng 31 Lunay Street, Ayala Heights, Matandang Balara, Quezon City, at ang driver ay ang kanyang anak. Ayon sa record ay may tatlo na pala itong violations na naitala, reckless driving noong 2010, 2015 at 2016. Ang owner ng sasakyan ay nakasuhan ng frustrated murder at violation of article 275 of the revised penal code na nagsasaad na anyone who shall fail to render assistance to any person whom he shall find in an uninhabited place wounded or in danger of dying when he can render such assistance without detriment to himself unless such omission shall constitute more serious offense Napag-alaman din na sinampahan ng mandaluyong PNP ang mga gwardiya ng Ayala Heights na nakatalaga doon nang pumunta ang mga pulis o investigador at hindi pinapasok. Sila ay kakasuhan ng obstruction of justice. Ngunit ito ay lalaliman pa ang investigasyon dahil sumusunod lang daw sila sa rules ng Homeowners Association posible din nakakasuhan ng mga pulis na nagsagawa ng naunang investigasyon sa Ayala Heights ng negligence of duty dahil sa no proportional force. Abangan ang karugtong sa usaping ito hanggang sa muli.